Hello mga ka-JMoms! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa lahat ng videos ko. For today's vlog, tuturuan ko kayo mag-upload ng videos from your Facebook without using any apps. Punta lang mo po tayo sa ating Facebook account at maghanap tayo ng video na pwede nating i-upload. Yan. Hanap-hanap. Ayan, halimbawa si Pastor Peter. Yan ang gusto nating video na i-upload. Ang gagawin lamang po ay sa upper right corner po nito, may tatlong dots. I-click nyo lamang po ito at hanapin ang copy link. Pagkatapos po, ay pumunta na sa Google Apps ng inyong smart mobile phone. I-paste nyo po yung kinapi nyo na link. Ayan. Doon po sa www.facebook, palitan nyo po ito ng mbasic. Nuulit ko po, i-type po ang mbasic at i-erase nyo po yung tatlong www at ayan na po ang lalabas. Ayan. I-click nyo lang po ulit yon hanggang sa mag-play ang video. Pagkatapos po ay meron ulit tatlong dots na makikita. Click nyo lang po yung download. At mag-i-start na po mag-download ang video na gusto natin. Ayan. Makikita nyo nag-download na po siya. Pagkatapos po nitong ma-download, ay pwede na natin siya tignan sa ating gallery kung ito po ba ay na-save. Check natin mamaya. Wait lang po natin while downloading. At ayan, download complete na po. Punta na po tayo ngayon sa ating gallery. Let's see if na-save po ang video na dinownload natin from Facebook. Ayun, makikita nyo po siya sa album ninyo ng downloads. You sing it, hey mama, don't stress your mind. We come